Hello guys, mayroon na naman tayong bagong kakalikutin. Ito siya. Bluetooth speaker na ang model niya. Ayan, KTS-1090B. Dumi na siya, mukhang tinapon na to. Ayan yung itsura. So guys, start natin, baklasin natin. Meron pala siya isa natanggal na pindutan. Tsaka yung kanyang charging wala. So guys, start na natin. Problema nito guys, itong IC na ito putok siya, ayan o. Kaya hindi siya gumagana. Pangalawa, tanggal yung kanyang charging pin. Mahirapan tayo kasi wala naman tayo makukuhang ganito
Meron akong nahanap na kaparehas nito. Ayan siya. Ito na lang ilalagay natin. Gumagana ito. Ito hindi na. Ito yung charging pin niya, meron siya. Ayos yung kanyang IC. Will it ever be? I'm trying so hard to
I've tried so hard to find sweet serenity. Try and understand